topic natin ngayon is how to put an end screen and info cards. Okay, there are two ways para maglagay ng end screen at saka info cards. So, let's start. Go to YouTube. Sign in with your account. I'm already signed in, and then go to YouTube Studio. Go to videos. Go to your videos na wala pang end screen at info cards. Okay, dito pupunta tayo sa end screen. Ayan, marami kayong pagpipilian na templates. Ayan. Kung nasa baba, nasa gitna, nasa taas, kung dalawa lang or apat, o pwede. Ayan, pwedeng one video, one playlist, and one subscribe. Ayan, ako usually ang ginagawa ko 4 na video. Kasi meron naman akong subscribe sa sa baba eh. So, ayan. There are two ways nga pala. Pwede kang maglagay ng sarili mong element kung anong gusto mo. At pwede ka rin namang mag-import from video na ginawa mo na dati. Yung end screen nun, parang ika-copy lang. Ayan. Pero ako kasi, meron na ako ng mga templates na na sinave ko. So, pwede kong gawin to yung import from video. Let's say, eto. Ayan, meron na akong nakasave dyan. Since papakita ko sa inyo yung paglagay ng end screen, so i-disregard ko muna to. Discard changes. And then, isa-isahin natin yung paglagay natin ng element. Ayan. Plus element. Ayan. Kung gusto mo ng most recent video na naka-upload, automatic, lalagay niya dyan. Since yung most recent ko, hindi siya recipe, hindi siya cooking, so hindi ko pipiliin yan. Ito, choose a specific video. Ito, unahin natin itong si tofu. And then, add tayo ng another element. Another video. Itong easy to do zucchini. And kung gusto kong ilagay, gusto kong ilagay yung aking subscribe or channel. Let's say channel. Ito is choose a specific channel. Hindi ito channel mo. So kapag yung channel mo, ang pipiliin mo is yung subscribe. Ayan. Let's see, ayan. Tapos, kuha ka pa ng isang element. Video ulit. Best for viewer. Pag sinabing best for viewer, siya yung pipili. So, yung pipili ng kung ano yung best for viewer, hindi ikaw. Kasi ayoko na. Akin, usually 4 ang nilalagay ko. Kasi pag 3, hindi mo na malalagay yung 2 video. Nabura ko yung iba. Add ulit tayo ng element. Video. Choose a specific video. Copies. Add element. Video.
This is specific video. Ayan. Pwede mo yung i-jumble-jumble kung anong gusto mo dyan na mauna. Ayan. One more. Ayan. Kunyari, yan yung gusto kong mga video na apat. And then, save lang. Pero, pwede mo pa rin balikan yun at palitan kung gusto mong palitan at bago isip mo. Punta naman tayo sa info cards. I-add card lang. Kapag channel, promote another channel yon. Pag poll naman, parang meron kang parang voting or gano'n. Parang tinatanong kung ano yung mas gusto ng mga viewers, ganyan. Yung link naman, link ng website yun. Okay, so dito tayo sa video or playlist. Kung playlist ang gagawin mo, kailangan i-copy mo na yung URL ng playlist. So, ako, video lang lagi ang nilalagay ko sa info cards. Again, since cooking to, so dapat nagja-jive din. Lagay natin puro mga menu. Okay, so, ayan. Add card ulit, video. Ayan. Mag-add card lang muna ako ng mag-add card. Tatlo na tayo. So, isa pa. Okay. Saka ko siya i-arrange. Ayan. Dapat hindi magkakadikit-dikit. And then, automatic na yan nagsisave. Okay. So, that's it for today. Thank you so much. Sana may natutunan po kayo. Bye-bye.